ناوسولي شنا بن أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع أخيه وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا وَلَا يَبِيُّ بَعْضُكُمْ عَلَى بَيْءِ بَعْضٍ وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى ها هنا يشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه مسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم ayon kay Abu Huraira na nagsabi na sinabi ng sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala huwag kayong mag sa bawat isa at huwag niyong gawin na magsabi ng dagdag sa halaga ng ebidenta ninyo upang maita sa ang halaga nito sa naunang nais na bumili ito yung sinabi ng propeta na wala tanajashu iwasan niyo ang najash at wag kayong mamuhi sa isa't isa wala tadabaru. Huwag kayong mamuhi sa isa, sa isa at isa at huwag talikuran ang bawat isa sa inyo. At huwag gawin sa bawat isa na pagbebentahan na sa kanya ang sasabihin ay sasabihin bibigyan kita ng presyong mas mainam. Ito yung sinasabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yabi'u ba'dukum ala bay'i At maging lingkod kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na magkakapatid. Ang Muslim ay kapatid ng Muslim. Hindi niya ito ginagawan ng kawalang katarungan, zulm, at hindi niya pinapabayaan o tinatredor ang kaniyang kapatid, at hindi niya pinasisinungalingan, at hindi niya minamaliit. Ang takot kay Allah ay nandirito habang itinuturo ng propeta ang kanyang dibdib. Ng tatlong beses at sapat na sa isang tao ang kasamaan ng panglalait sa kanyang kapatid na Muslim. Sa bawat Muslim ay ipinagbabawal na kilitin ang kanyang buhay at kamkamin ang kanyang kayamanan at dungisan ang kanyang dangal. Ito po ang bibigyan natin ng explanation mga kapatid ayon sa pagbibigay ng explanation ng isa sa ating mga scholar na si Ibn Uthaymin. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, La tahasadu, huwag kayong mag-inggitan. Unang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang bagay, isang gawain na pagginawa ng isang tao ay mawawala ang kanyang mga mabubuting gawain. Sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na ang hasad, ang inggit ay kinakain nito ang mga mabubuting gawain katulad ng pagkakain ng pag kinakain ng apoy ang ang kahoy. Pag nasusunog ang kahoy, paano ito kinakain ng apoy? Ay ganoon din kinakain ng hasad ang ating mga mabubuting gawain. Kaya itong pinakaunang sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iwasan natin ang pag-ingkitan. At ang ibig sabihin nito mga kapatid ay ang maisip mo na sana ay mawala ang blessing ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa aking kapatid sana ay mawala ang blessing ni Allah sa aking kapatid at ito ay ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa ta'ala at ipinagbabawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pag nakita mo ang iyong kapatid na may blessing sa kanya, may biyaya sa kanya si Allah Subhanahu wa Ta'ala at inisip mo na sana yung ba, yung biyaya na yun ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanya ay mawala, yun ang tinatawag natin na hasad at ito ay pinakamalaking sakit na napapaloob sa karamihan sa atin mga kapatid kaya dapat natin iwasan ang mga ito. Pangalawa, Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tanaajashu Ang ibig sabihin mga kapatid ng tanajus ay ang dagdagan mo ang presyo ng isang bilihen upang hindi ito mabili ng iyong kapatid o di kaya para siya ay masiraan ay yazida fi sil'a wa huwa la yuridu shira' bil aw naf'ul isang kapatid na gustong bumili. At nung nakita mong gusto niya itong bilihin, sinabi mo doon sa may-ari ng paninda na yon na bibilihin ko sa ito ng 20 riyal. At yung gustong bumili, gusto niya itong bilihin ng 50 riyal. Tinaasan mo ang presyo upang hindi ito bilhin ng gustong bumili na yung kapatid. At yon ay pinagbabawal ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi ka nagtaas ng presyo upang bilhin ang panindang ito, kundi nagtaas ka ng presyo upang maging hindi ito bilhin ng iyong kapatid o kaya mabili niya ito at siya ay maging, at ang kanyang pagbili ay maging mabigat sa kanya. At ito ay pinagbabawal ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo na ipinagbawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito ay ang tabago, ang pag-aaway-away. Huwag tayong mag-aaway o huwag natin kamunhian ang bawat isa sa atin. Ang mga Muslim ay magkakapatid. Innamal mu'minu na ikhwa. Katotohanan, katiyakan ang mga nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay magkakapatid. So bakit mo kinamumunhian ang iyong kapatid? Kung siya ay kinamumuhian mo, dapat mong kamunhian ang iyong kapatid dahil siya ay may ginagawang masama. At yung masama na yun ang iyong kinamumuhian, hindi ang iyong kapatid. Dahil pag yung ang iyong kapatid ang iyong pinangkinamumunhian, hindi big sabihin noon ay kapatid mo siya kundi hindi, ang ibig sabihin noon ay hindi mo siya mahal. At directly na nako-contradict mo ang kasabihan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, innamal mu'minuna ikhwa. Hindi ko mahal si ganito dahil may ginagawa siyang masama. At yung ginagawa niyang hindi masama ang hindi ko kinagug ang hindi ko nagugustuhan. At pag iniwanan niya ito, magiging magkapatid kami. So ito ang ibig sabihin ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi ng mahal na propeta wala tadabaru wa kay magtalikuran. Huwag kayong magtalikuran sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magtalikuran sa pamamagitan ng yung pisikal na pagtatalikuran ng katawan. Pag nakita mo ang iyong kapatid, tatalikuran mo ito at iiwasan mo or di kaya ang magtalikuran ng bawat puso ng isang mga, ng bawat muslim. Ito ay pinagbabawal din ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinagbawal din ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito. Wala yabi'u ba'dukum ala bay'i ang, ang ang ang, halimbawa nito mga kapatid ay isang lalaki na may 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 gusto siyang ibenta at last na ito mga kapatid. Itong gusto niyang ibenta ay ito ang pinakahuling paninda na ando doon sa kanya. Nang gusto niya itong ibenta, sinabi mo doon sa gustong bumili na halika, dito ka bumili sa akin dahil bibigyan kita ng mas mababang presyo. Sa ating mga kapatid na nagtitinda, ingatan po in natin ito mga kapatid. Ang sabihin mo doon sa tao na gustong bumili sa iyong kapatid na halika at dito ka bumili sa akin dahil bibigyan kita ng mas mababang presyo, ito ay pinagbabawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil ito ay magdudulot ng kasama ng loob at magdudulot ng hindi pagkakaintindihan ng bawat muslim. Sa ating mga kapatid na nagbebenta sa mga tindahan, sa mga palengke, sa mga shopping malls, ito ay karaniwang nangyayari na pag yung isa ay pumasok doon sa tindahan, papasok siya o di kaya uh, tatabi siya at sasabihin niya sa kanya na, pare doon ka pumunta sa akin may may maganda akong paninda kaysa sa panindan niya at doon ka bumili sa akin, bibigyan kita ng mababang presyo. Yun po mga kapatid ay haram ipinagbabawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangyayari po mga kapatid na nagiging malaki ang ating mga benta sa ating mga paninda pero wala itong baraka. Pwedeng magawa natin to at bumabenta tayo ng maraming malaking benta. Pero ang resulta nito mga kapatid, walang baraka ang ating mga nagiging bato paninda at insya Allah mga kapatid, bibigyan pa natin ng eksplenasyon. Ang mga ibang ipinagbabawal ng mahal na propeta sa hadith na ito sa ating pagbabalik. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا بكم سنبدأ بإجابة عن أهمية باباول من البربيتا محمد صلى الله عليه وسلم دون نتحدث عن حديثنا من أبيه هريرة نقول أننا انسى نتحدث عن محل البربيتا محمد صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا wa la yabee'u ba'dukum 'ala bay'i Huwag kayong mag-ingitan, iwasan niyo yu ang najas, iwasan niyo yu ang pag-aaway, yung alitan, iwasan niyo yu ang pagtatalikuran at sinabi rin ng mahal na propeta wa la yabee'u ba'dukum 'ala bay'i Pagkatapos nito sinabi rin ng mahal na propeta Muhammad s.a.w., alaihi wasallam, "Wa kunu 'ibadallahi ikhwana." at gawin nyo ang inyong mga sarili na mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na magkakapatid sa relief ng Islam. Ito ang itinuro ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos niyang sabihin sa atin ang mga bagay na dapat iwasan ng isang mukmin, isang nananampalatay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos don, وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ Maging mga alipin kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na magkakapatid. Tulad ng ating sinasabi, sinabi ni Allah sa Holy Quran, Innamal mu'minu na ikhwa, katotohanan na ang mga mu'min ang siyang mga magkakapatid. Ikhwana, brothers. So ang mga magkakapatid, pagkatapos noon ay sinabi ng mahal na Propeta Muhammad SAW. Dahil gagawin natin ang ating mga sarili na magkakapatid sa relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ano ang mga dapat nating iwasan pagkatapos noon? La yadhlimuhu ang isang Muslim ay hindi niya pwedeng uh, gawan ng hindi makatuwiran ang kanyang kapatid na Muslim. La yadlimuhu. May ari-arian ng iyong kapatid na Muslim. Ito ay nanakawin mo. O di kaya kukunin mo sa isang paraan na kung saan hindi niya mararamdaman na makukuha, makukuha mo ang, kaya ang kanyang kayamanan. Isang pamamaraan na kung saan masakit sa kanyang dibdib pag nalaman niya ito. At magiging sanhe upang mawala ang inyong pagiging magkapatid. So sinabi ng mahal na propeta, ang Muslim at ang kanyang kapatid na Muslim, la hindi niya ginagawan ito ng hindi makatuwiran. La yakhzuluhu, dahil magkakapatid ang mga Muslim, la yakhzuluhu, hindi mo pwedeng tradurin ang iyong kapatid na Muslim. Or hindi mo pwedeng pabayaan ang iyong kapatid na Muslim. Pag may maging problema siya, dapat mo siyang tulungan. Pag kayo ay magkasama sa isang lakad, huwag mo siyang tatradurin at gagawakan ng isang bagay na kung saan magiging masama ang loob ng iyong kapatid. Kung kayo ay magkasama sa isang lugar na kung saan doon kayo nagtitinda, huwag kang gumawa ng isang paraan na magiging masakit sa kanya at magiging sanhi upang mawala ang inyong pagkakapatiran. Layahkiruhu, huwag mong minamaliit ang iyong kapatid na muslim. Sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu <tod> alaihi <-tod> wasallam, <tod -tod> <tod> ang mga ito dahil itinuro tinuturuan tayo ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano magiging magkakapatid ang mga muslim la at sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang takot kay Allah ay nasa puso sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang takot ay nasa puso at hindi nasa dila ng ng bawat isa Marami sa atin, at marami tayong makikita o maririnig ng mga tao na pag nakita mo sila, masasabihin mo na ito ay may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay matakutin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sinasabi niya sa pamamagitan ng kanyang dila na ako ay matakutin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, At taqwa hauna Ang takot kay Allah ay nasa puso mga kapatid. Tatlong beses sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ang takot ay dito. Pagkatapos nung sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sapat na sa isang tao ang kasamaan pag minamaliit niya ang kanyang kapatid ng musli. na Muslim. Sapat ng kasamaan mo na pwedeng maging dahilan upang ikaw ay makapasok sa imperno pag minamaliit mo ang iyong kapatid. Pag pinagsasabihin mo ito ng mga masasama at nagsasabi ka ng mga salita upang maging Maliit ang paningin ng mga tao sa inyong kapatid. Sinasabi mo na ito ay isang alipin, sinasabi mo na ito ay isang oh, walang galang, isinasabi mo ang mga masasamang salita patungkol sa inyong kapatid upang maging maliit ang tingin ng mga tao sa kanya. Sapat na itong kasamaan sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At 'yung kasamaan na 'yon ay pwedeng maging dahilan upang ikaw ay makapasok sa imperno. Kaya huwag natin maliitin ang ating mga kapatid na Muslim. Sinabi ng mahal na propeta ang, ta ang takot kay Allah ay nasa puso at hindi nasa dila. Hindi mo alam na eh, ang iyong kapatid na minamaliit ay mas may takot kay Allah kaysa sa iyo kapatid. Siya ang makakapasok sa paraiso at hindi ikaw. Kaya bakit mo siya minamaliit? Ito ang dapat maintindihan ng mga tao sa panahon natin ngayon. Sa panahon ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Ali, si Ammar, si Bilal, si Suhaywar rumi Lahat ito ay mga ali, mga mga disipulo ng propeta, mga kaibigan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yung iba ay nanggaling sa malalaking angkan at yung iba ay nanggaling mula sa mga bababang katayuan na nanggaling doon sa mga taong mababa ang katunilang katayuan sa lipunan pero hindi yun naging hadlang upang sila ay magkaisa. Si Abu Bakar, si Umar, si Osman, si Ali, lahat sila galing sa malaking pamilya. Si Bilal, si Ammar, si Suhayb al Rumi, mga sahaba rin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nanggaling hindi mula sa malaking pamilya kundi isa isang maliit na pamilya. Pero dahil sila ay mga tao na naging magkakapatid sa Islam, hindi nila, hindi minamaliit ng mga tao ng mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nanggaling mula sa malalaking angkan, ang mga sahaba ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagmula sa maliliit na angkan, naging naging magkakapatid sila sa relihiyon ng Islam. Naging isa sila. Naging isa sila sa kanilang pamumuhay sa Medina. Naging isa sila sa kanilang mga layunin na si paano sila makakapasok sa paraiso. Naging isa sila sa kanilang mga gawain kung paano ipalaganap ang Islam. At ito ang dapat natin gawin mga kapatid. At sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipinagbabawal sa, ba, sa sa, mga Muslim sa bawat Muslim ay ipinagbabawal sa kanila ang kilitin ang buhay ng kanilang kapatid na Muslim. Ipinagbabawal sa atin ang kilitin natin ang buhay ng ating kapatid na Muslim. At ang kinin ang kanyang mga kayamanan kim Kimkimin natin ang kanyang kayamanan, ang kayamanan ng ating kapatid na Muslim, ang ating kimkimin. Ang ating angkinin. At ang dungisan natin ang kanilang mga karangalan. Ipinagbabawal e ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dungisan natin ang karangalan ng mga Muslim. At ito ay isang pinakamalaking sakit na lumalaganap dito sa atin sa Pilipinas mga kapatid. Isang napakalaking isang napakalaking sakit na dapat natin bigyan ng lunas. May napakaraming tao na dinudungisan nila ang dangal ng kanilang kapatid ng Muslim sa paanong paraan? Pag iyong kinuha ang kapat ang iyong ang kapatid na babae ng iyong kapwa Muslim at ginawan mo ito ng masama, gumawa ka ng mga bagay na ipinagbabawal dito ng Islam iyong dinudungisan ang dangal ng iyong kapatid na Muslim. Sa ganung paraan, minamaliit mo ang iyong kapatid na Muslim. Sa ganung paraan, sinasabi mo na ako ay malaki at siya ay maliit. Sa ganong paraan, ay pwedeng makapasok ka sa impernon at ito ang dapat natin bigyan ng lunas na sinabi sa atin ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito na dapat natin bigyan ng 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 pansin. At Marami tayong mapupulot na mga aral sa hadith na ito mga kapatid. At ang pinakamalaking ang pinakamalaking aral na dapat natin pulutin sa hadith na ito ay ang iwanan natin ang mga ipinagbabawal ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang hasad, ang ingkitan, na kung saan binigyan na natin ito ng eksplenasyon mga kapatid. Ang, ang ibig sabihin ay ang isipin mo na sana yung isang biyaya na binigay ni Allah sa aki, sa kang kapatid na Muslim ay mawala ito at mapasa sa akin mga kapatid. Ito ay isang napakalaking sakit na dapat nating kumutin. Iwasan natin ang munajja siya. At iwasan natin ang ang pag-aaway. Iwasan natin ang pagtatalikuran lalong-lalo na ng ating mga puso mga kapatid. Kung ipinagbabawal sa atin na iwasan natin ang pagtatalikuran ng ating mga katawan, ang ating mga pisikal na anyo dahil may hindi ito may dudulot na mabuti sa ating mga sa ating magkakapatid, sa ating lipunan. Mas hindi mas ipinagbabawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magtalikuran ang puso ng bawat muslim. Ipinagbabawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na ito. Ang bilhin natin, ang kunin natin ang customer ng ating kapatid na Muslim. Ang customer ng ating kapatid na Muslim, pupuntahan mo at sasabihin mo sa kanya na sa akin ka bumili ng ganyang paninda dahil mayroon ako at bibigyan kita ng mas mababang presyo. Ito ay ipinagbabawal ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tandaan natin mga kapatid, ang tanajos at saka ang sinabi ng propeta na wala yabi o ba'dukum ala bay'i ba'd. Ito ay para sa mga taong nagtitinda. Ito ay para sa mga tao na mga businessman. Marami sa atin ang kumikita ng malaking, malaking pera. Pero kung titingnan natin ang kanilang kita, ay wala itong baraka. Nawawalaan ng bigla-bigla. At ang tanong, bakit ganun mga kapatid? Bakit kumita ako ng milyones nung nakaraang taon pero ngayon ay wala na ako? At ito ay nakikita natin mga kapatid sa ating mga kapa, sa ating mga sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak na nangyayari sa kanila ang mga ganito. Ang dahilan po mga kapatid ay walang baraka ang mga kinita natin mga kapatid. Yung ating mga kinita ay hindi naaayon sa sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaya napakadali itong mawala parang isang tubig na dumaan lang sa ating kamay na hindi natin pwedeng hawakan dahil hindi natin pwedeng mahawakan ng tubig. Ito ay sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dapat natin tandaan. At kung paano magiging malaki at bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng baraka ang ating mga kinikita, dapat tayong dapat natin gawin ang ating pagpangangalakal, ang ating uh, uh pag pagsusumikap na naaayon na, sa katuruan ng mahal na propeta. Sumakan yanawa nawa ang kapayan at pagpapala ni Allah, kapayapaan at pagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala. At dito po natin tinatapos ang ating pagbibigay ng eksplenasyon sa hadith na ito. At hanggang sa ating susunod na pagkikita, subhanakallahumma wa bihamdik, ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka, wa atubu ilaik wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.